pala ito ah. Mahusay ito. CE. Okay, post ko. Nag-alert ko naman yun. Pwede siguro i-post mo pala. May sipa na to, sir. Post mo lang natin. Hindi kayo na pumbala mag-ano. Paano may maganda sa ayan, sa lulo. Ito yung magnetron. Magnetron. Ano na sunog? Sunog ito sa former. Kaya pa? Hindi na yun. Ito ko. Ano? Ano? Hindi na kaya yan. Magnetron na siya. Coil to eh. Sunog. Papalitan mo na pag ganyan. Sir. Secondary winding burned out. High voltage for rewind or replace. Buy new one. Magnetron. Ito yung mahal. Tsaka to. Meanwhile, I can't fix it, but if it can be replaced, it's over. Only the transformer is damaged. Resistor, adapter, lights, thermal switch. Ito yung lights. Okay. Thanks you for watching, and God bless.